ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Yaman ng mga magulang ang magkaroon ng mabuting anak. At ang mabuting anak ay nagmumula sa magandang pagpapalaki ng mabuting magulang. Ikaw, kabarangay, isa ka bang mabuting tao? Dear Papa Dudut, nung bata ako ay madalas na sinasabi sa akin ni Mama na huwag raw ako makikipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Baka raw kasi may gawin silang masama sa akin o di kaya ay kunin ako para dalhin sa malayong lugar. Ngunit nung tumanda na ako ay narealize ko na sa buhay natin ay meron tayong makikilala na mga estranghero na magiging malapit sa ating puso at ituturing natin na parang isang pamilya. Bago ako dumako sa sulat na pinadala ko sa inyong programa, Papa Dudut, ay pabati muna ng isang masaganang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cecil, 30 years old at nagtatrabaho bilang layout artist sa isang private company sa Pasig City. Pero tubong Antipolo, Rizal kami ng pamilya ko. Doon ako sinilang at lumaki. Solong anak lamang ako ng Mama Edna pero kasama namin sa bahay ang lolo at lola ko na mga magulang ng nanay ko. Kung babalikan ko ang buhay namin noong araw ay masasabi kong may kahirapan. Lalo na't si Mama lamang ang nagtatrabaho sa amin. Dati dalawa sila ni Lola, kaya naman kaya pa naman niyang magtinda sa palengke noon. Pero dahil matanda na siya ay pinahintunan ni Mama. Bali cashier ang nanay ko sa isang 24/7 convenience store na malapit sa simbahan ng Antipolo at ang pasok niya ay 6 na araw sa isang linggo. Maliit lamang ang kinikita niya na siyang pinagkakasya namin na pambili ng pagkain at panggastos sa pang-araw-araw, Papa Dudut. Itong 350 para sa tubig, ito namang 700 sa kuryente. Itong 500 pambili ng bigas. Naku, parang kukulangin pa yata itong sinahod ko ah. Hi, Ma! Oh nak, nandiyan ka na pala. Opo. Magmano ka muna. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Bakit parang natagalan ka yata ng uwi? May ginawa ba kayo sa eskwelahan? Wala naman po. Hirap lang sumakay ng tricycle. Punuan kasi. Akala ko ba sa may pilahan ka naman sumasakay? Opo. Kaso doon nga ako natagalan. Inabot ako ng 45 minutes. Walang masyadong tricycle na dumarating eh. Ang sabi na traffic daw papunta sa may simbahan. Ay, ewan. Ganun talaga. Tumarami na rin kasi ang tao rito sa Antipolo. Dati naman hindi ganyang ka-traffic. Pero kung nagrereklamo ka na sa traffic dito, mas kumusta kaya sa Maynila, di ba? Yun nga po. Naisip ko tuloy, paano na biyahe ko kung sakaling doon ako makahanap ng trabaho? Sa Maynila talaga? Hindi ba pwedeng sa malapit na lang? Pwede naman po, pero depende kung saan ako makakapasok eh. Ano po yung binibilang nyo? Eto ba? Opo. Sweldo ko. Hinihiwa-hiwalay ko na yung pambayad natin ng tubig at kuryente, pati pambili ng bigas at ulam para hindi na ako malito. Kilala mo naman tong nanay mo. Doon lang ako sa tindahan namin magaling na kahera. Pero pagdating sa sarili kong pitaka, napaghahalo-halo ko rin yung pera ko. Ay, kaso mukhang kakapusin tayo. Maliit lang sinweldo ko ngayon. Gawa ng ilang araw din akong absent dahil sa pagkakasakit. Hala, paano na po yan? Hindi bale, manghihiram na lang ako sa auntie mo pag kinapos tayo. Pero baka tubuan niya po kayo ng malaki. Naalala niyo nung isang beses, nang hiram kayo ng 1,000 tapos tubo 500 na? Isang buwan niyo lang naman yun hinulugan? Oo, ganun nga. Pero hayaan mo na. Buti nga pinahiram tayo.
Kung pwede pong wag na lang kayong manghiram ma, wag na. Kalahati na lang po ng allowance ko yung ibigay nyo sa akin tapos yung kalahati, idagdag nyo sa mga gastusin natin. Hindi naman pwede yun, anak. Kaya nga ako nagtatrabaho para masuportahan yung pag-aaral mo. Kung kalahati lang ng kabuang allowance mong ibibigay ko, aba, mahihirapan kang pagkasyahin yun. Ako na pong bahala doon. Kaya ko pong pagkasyahin yun. Tsaka, tulong ko na lang po yun para sa pamilya natin lalo wala pa naman akong trabaho. Kahit na. Pero wag mong mamasamain ha. Nagpapasalamat ako dahil sa edad mong yan naiisip mong tumulong sa pamilya natin. Kaya lang nag-aaral ka pa. At yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi ko naman po pinababayaan ang pag-aaral ko. Alam ko, pero ayoko lang mahati ang atensyon mo sa ibang bagay. Lalo na sa kaiisip ng kung paano matutulungan ang pamilya natin. Kaya ko na to. Ako nang bahalang dumiskarte rito. Sige po, pero pangako ko sa inyo kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tutulungan ko kayo sa pagtataguyod ng pamilya natin. Hindi na po kayo mapapagod masyado dahil ako na yung magtatrabaho. Salamat kung ganon. Pero bilang nanay mo, responsibilidad kong itaguyod ang pamilya natin. Kung sakali na makakatulong ka na pagdating ng araw, salamat. Pero wag mo pa rin kalilimutan ang sarili mo. Dapat ma-enjoy mo rin yung perang pinaghihirapan mo. Paano ko po gagawin yun? Gumala ka kahit paminsan-minsan. Puntahan mo yung mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. O di ba nung bata ka marami kang gustong puntahan? Pangarap mo ngang makapunta sa Baguio, saka sa Ilocos kasi gusto mo magpicture dun sa vegan. Gawin mo yun hanggat bata ka at malakas ka. Parang hindi ko naman po kayang gumala ng mag-isa. Gusto ko kasama ko kayo nila lolo at lola. Kung isasama mo kami, dyan lang tayo sa malapit makakarating. Alam mo naman ang lolo at lola mo, napakabagal maglakad. Tatamarin ka na lang umalis ng bahay. Sobra naman po kayo kina lolo at lola. Ay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Sige po kayo, baka marinig kayo ni lola. Kahit mabagal na maglakad yun matalas pa rin pandinig nun. Mismo. Naalala ko nung kunento niya na narinig daw niya na nag-aaway yung mag-asawa nating kapitbahay. At alam mo ba kung anong pinag-aawayan? Huh? Ano po? Babae. Babaero raw yung asawang lalaki. Tapos nabuking nung misis. Kaya yun. Inimpake nung misis lahat ng mga gamit saka pinalayas. Buti nga. At narinig po yun lahat ni lola? Oo. Nagulat na lang daw kasi sila ng lolo mo nang may biglang nagsigawan. Abala siya nun sa pagaganchilyo. Kaya habang may kinukuting-ting ang kamay niya, nakikinig naman ang tenga niya. Ibang klase po pala ang talent ni lola. Naku, chismosa talaga yung nanay ko. Buti nga hindi ako nahawa sa kanya. O basta anak ha, nagkakaintindihan na ba tayo? Saan nga po ulit yon? Napag-aaral mo munang atupagin mo. Diyan ka muna mag-focus. Yung pagtulong mo sa pamilya natin, isa ka na. Kaya ko pa naman. Mangako ka. Opo ma, pangako po. Papadudot kahit na mahirap lang ang pamilya namin at simple lang ang trabaho ni mama ay masasabi ko naman na napakabait niya. Mana siya kina lolo at lola na bukod sa mapagpakumbaba ay down to earth din o yung bang makamasa. Kilala rin sila sa lugar namin bilang mga mabubuting tao. Kaya nga proud na proud ako kay mama at sa pamilya namin at nangako ako sa kanila na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral ay tutulong ako sa pagtatrabaho papadudot. Nang mga panahon na yon ay kaka 4th year college ko pa lamang. Medyo dumarami ang mga gastusin sa eskwelahan kaya naisipan kong mag-working student. Nagsabi naman ako kay mama na nung una ay tinutulan niya. Baka raw kasi mahirapan akong pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Pero sinabi ko na kakayanin ko lalo na at marami rin naman akong bakanting oras. Pumasok ako sa isang karinderya bilang all-around serbedora at dishwasher papadudot.
Pwede bang makiupo rito sa bangko nyo? Pwede naman po. Wala naman pong gumagamit. Salamat. Ay, Gusto niyo po ba ng tubig? sige. Nauuhaw na rin ako eh. Kukuha lang po ako ng baso at pagsasalinan ko kayo ng tubig. Napakabait mo naman para alukin ako ng tubig. Ito na pong tubig niyo. Salamat. Magkano ba to? Babayaran ko. Naku, hindi na po. Libre po yan. Talaga? May libreng tubig pa pala ngayon? Meron pa naman po. Dito sa karinderya namin pag kumain kayo, syempre libre na yung tubig. Kaso, di naman ako kumain. Ayos lang po yun. Huwag niyo na pong bayaran yung tubig. Tsaka nakita ko kasi na mukhang uhaw na kayo eh. Sinabi mo pa. Kanina pa ako naglalako nitong mga paninda kong bimpo, panyo at panghugas ng pinggan dyan sa may palengke. Ay, talaga po? Pero kumain na po ba kayo? Oo, kumain ako. May baon akong kanin sa kaulam. Kinain ko dun sa may plaza sa tapat ng simbahan. Umupo na lang ako sa tabi. Nabusog naman po ba kayo sa kinain niyo? Oo naman. Kaso 3:00 na ng hapon ngayon. Natunaw na yun sa tiyan ko, kakalako ng mga paninda ko. Kung ganun, gusto niyo po bang kumain? May merienda po kami rito. Merong palitaw, banana Q, lugaw, tsaka goto. Meron din po kaming mami tsaka sopas. Nako, Neng, hindi na. Wag na. Wala akong pambayad kung kakain pa ako. Mahina kita ko ngayong araw. Maliit lang maiuwi ko sa pamilya ko tapos mababawasan pa. Kaya lang sabi niyo, natunaw na po yung kinain niyo kaninang tanghali dahil 3:00 na ng hapon. Tsaka oras na rin para magmerienda. Ayos lang naman ako. Matitiis ko pa naman tong gutom ko eh. Saka nabusog na rin ako sa libreng tubig na bigay mo. Salamat ulit. Maglalako pa ako pag nakapagpahinga ako ng konti. Lalo kayong magugutom kapag naglako kayo ng walang kain. Ay, alam ko na po. Ililibre ko na lang kayo ng merienda. Anong gusto niyo? Ha? Sabi ko po, ililibre ko na lang kayo. Hindi na kailangan. Sige na po, mamili na kayo. Alam niyo ba na masarap po magsopas ang tagaluto namin dito, magatas, maraming gulay tsaka masahog. Hindi puro buto-buto ng manok, may makakain po kayong laman. Salamat na lang pero wag na. Nakakahiya naman sa'yo kung ililibre mo pa ako. Hindi po yun nakakahiya. At saka gusto ko rin naman po na ilibre kayo. Huwag na po kayong tumanggi ha. Mas masarap po magtrabaho ng busog. Sige na nga. Mukhang hindi ka na rin naman mapipigilan. Medyo po. Ano pong gusto nyo kainin? Yung sopas na lang. Parang gusto kong umigop ng mainit-init na sabaw. Sige po, teka lang. At ipaghahanda ko kayo ng order nyo. Salamat. Naalala ko tuloy yung isang babae na nagbigay ng maiinom at makakain din sa akin noon. Talaga po? Oo, pareho kayong mabait. Salamat po. Kaunti lang talaga kumakain sa karinderya nyo pag ganitong oras, no? Pansin ko kasi wala masyadong tao. Nagkataon lang po siguro. Madalas punuan, lalo pag ganitong oras ng merienda. Ito na pong sopas nyo. Wow! Ang bango! Saka mukhang malinamnam. Tama ka nga na magatas at masahog. Sabi po sa inyo eh. Pero mainit din po yan ha, kaya dahan-dahan. Salamat talaga ha. Kahit di mo ako kilala pinainom at pinakain mo ko. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos, Neng. Ano nga palang pangalan mo? Cecil po. Ako naman si Ray. Pwede mo akong tawaging Tatay Ray. Sige po, Tatay Ray. Parang kaedad mo na rin kasi yung panganay ko. Teka, tama ba? Ilang taon ka na ba? 20 years old na po ako. Tama nga ako. Magkasing edad nga kayo. Matanong ko na rin kung nag-aaral ka ba. Opo, kaka 4th year college ko pa lang. Pareho kayo ng panganay ko. Pero bakit ka nagtatrabaho rito sa karinderya? Sumasideline lang po ko dahil marami kaming bayarin sa school eh. Mama ko lang po yung may trabaho sa amin kaya medyo kapos sa mga gastusin sa bahay. Ang bait mo naman dahil nagkusa ka ng tumulong sa mama mo. Ayaw nga po niya kasi baka raw mahati yung atensyon ko. Gusto kasi ni mama focus lang ako sa pag-aaral kaya lang nagkasabay-sabay naman po yung mga gastusin nung magkasakit sina lolo at lola. Kumusta na ang lolo at lola mo? Magaling na po sila. Mabuti naman. Alam mo, naiintindihan ko mama mo.
Ayoko rin kasing pagtrabahuin ng mga anak ko dahil hanggat maaari gusto ko pag-aaral lang nila yung atupagin nila. Kaya nga nagsusumikap ako sa paghahanap buhay para masuportahan ko sila. Ang swerte naman po ng mga anak niyo sa inyo. Ako ang maswerte sa kanila. Kahit na mahirap lang ako, sila naman ang yaman ko. At alam ko, ikaw din ang kayamanan ng mama mo dahil mabuti kang anak, Cecil. Salamat po. Kain na po kayo ng sopas bago pa po lumamig. Sige, salamat ulit sa masarap na merienda. Papadudot napakabait ni Tatay Ray. Bagaman bakas sa mukha niya ang pagod dahil sa ilang oras na paglalakad at paglalako ng mga paninda niya ay hindi naman nawala ang determinasyon sa mga mata niya. Kaya kahit ako na pagod na rin ng mga panahong yon, ay para bang nahawaan ng lakas at katatagan niya. Alam ko na maswerte ang mga anak ni tatay dahil isa siyang masipag at responsableng ama. Nung umalis si Tatay Ray, Papadudot, ay hindi na mawala ang ngiti sa mga labi ko. Aminado ako na gumaan ang pakiramdam ko sa maiksi naming pag-uusap. At kahit na noon lamang kami nagkita, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Napakarami pa niya sanang gustong ikwento kaso ay kailangan na niya ulit magpatuloy sa pagtitinda. At habang pinapanood ko ang paglalakad niya palayo sa aming karinderya, umusal ako ng maiksing panalangin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumaki akong walang kinamulatang ama nang hindi nito panagutan si mama. Pero matapang akong tinaguyod ng nanay ko sa tulong na rin ng aking pinakamamahal na lolo at lola. Pinaramdam nila na walang kulang sa akin kahit na wala akong tatay sa pamamahay namin. Kaya nga hindi na rin ako nagdamdam sa sarili kong ama. Bagaman may mga pagkakataon na napapaisip ako kung anong pakiramdam nang mayroong tinatawag na papa o tatay. Nagpatuloy pa ang mga araw, dumalas ang pagdaan ni Tatay Ray sa kalendarya namin para kumain. May baon siyang kanin para makatipid at ulam na lamang ang binibili niya. Doon na rin siya nagmemeryenda lalo na kapag may extra siyang pera dahil maganda ang benta niya. Ako ang laging nagsiserve sa kanya kahit na dalawa naman kaming serbedora doon. Gusto ko kasi na makumusta siya at makakwentuhan saglit pagkatapos niyang kumain at kapag wala nang masyadong customer. Isang araw, wala akong duty sa kalendarya dahil may klase ako. Nung hapon na yon ay nakita ko si Tatay Ray sa may plaza malapit sa simbahan habang nakaupo sa isa sa mga bakanting upuan. Agad ko siyang nilapitan para kumustahin, Papadudot. Nalaman ko na kaunti pa lang pala ang benta niya tapos ay nadukutan pa siya. Awang-awa ako kay Tatay Ray kaya sinabi ko na gusto ko siyang tulungang magtinda. Nang una ay nagdalawang isip pa siya pero may karanasan naman ako sa pagtitinda. Lalo at sinasama ako ni Lola noong bata ako sa paglalako ng mga kangkong at talbos ng kamote sa barangay namin, Papadudot. Ang galing po natin, Tatay Ray. Naubos natin yung mga paninda niyong bimpo. Oo nga eh. May natira pa rito sa mga panghugas ng pinggan pero isasama ko na lang to bukas sa mga ilalako ko. Salamat sa tulong mo, Cecil ha. Kung hindi dahil sa'yo di ako makakabawi sa nawala sa akin. Wala pong anuman pero nakakapanghinayang pa rin yung pera na ninakaw sa inyo. Nangihinayang din ako. Kaso iniisip ko na lang na baka mas kailangan nyo nung kumuha kesa sa akin. Paano niyo po nasabi na mas kailangan niya? Ay, naisip ko lang na baka wala na siyang ibang maiisip na paraan kaya nagawa niyang magnakaw. Pero di ko sinasabi na tama at mabuti ang pagkuha ng bagay na hindi sayo. Masama pa rin yun. Sabi mo nga, nakakapanghinayang. Kaya lang, ngayon lang naman to nangyari sa akin.
Sa tagal ko na rin nagtitinda rito, ngayon lang ako nanakawan. Ayoko namang pakaisipin pa yun hanggang pagtulog ko dahil magtitinda pa ako bukas. Pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha na sana gamitin niya sa mabuti at kapaki-pakinabang yung pera na pinaghirapan ko. Bilib din po talaga ako sa inyo, lalo na dyan sa mga sinabi nyo. Talaga? Anong nakakabilib sa sinabi ko? Pag iba po yung nagsabi, malamang magagalit sila. Baka nga isumpa pa nila yung nagnakaw sa kanila na may mangyaring masama o kaya malasin. Pero ibang klase kayo kasi di kayo humiling ng ganun sa taong ginawan kayo ng masama. Pinagpasa Diyos nyo pa nga. Naniniwala kasi ako na hindi likas sa ating mga tao ang pagiging masama. Meron lang talagang mga sitwasyon na bagaman di natin ginusto, nangyayari sa atin na siyang nagiging dahilan para makagawa tayo ng kasalanan. Kaya ako sinabing pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha ng pera ko. Para hipuin na rin ang may kapalang kanyang puso para makapagbagong buhay. Lalo nyo po akong pinapahanga, Tatay Ray. Ikaw naman, hanga rin kaya ako sa'yo kasi tinulungan mo ako magtinda kahit na laking abala nun sa'yo. Hindi po yun abala. Masaya po ako na nakatulong ako. Kung napaparangalan lang ang mga magulang na mabuti ang pagpapalaki sa mga anak nila, tsak, isa na rin ang mama mo. Napakabuti mong bata. Salamat po. Mabuti rin naman po kayong magulang eh. Huwarang ama sa mga anak nyo kaya alam ko na proud sila sa inyo. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang tatay. Gusto kong iparamdam sa mga anak ko na wala akong hindi magagawa para mabigyan lang sila ng maayos na buhay. Ay, alam mo, kahit na mahirap lang ang buhay natin, kahit na marami tayong pinagdaraanan sa mundo ng mga bagay o sitwasyon na di natin kontrolado, mahalaga pa rin na huwag tayong mawawalan ng pag-asa sa kinabukasan. Ang ibig po bang sabihin nun, palagi tayong umasa sa mabuti? Oo, kasi nagiging maayos din naman ang lahat sa uli. Nasasabi ko to dahil marami-rami na rin akong pinagdaanan na trahedya sa buhay, lalo na nung binata ako. Tapos, napagtanto ko na di naman pala talaga nawawala ang mga problema o pagsubok sa buhay ng tao. Pero di rin naman yun namamalagi. Ibig sabihin, pwede po akong umasa na magiging mabuti ang sitwasyon ng buhay namin pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho? Oo naman. Ngayon lang naman yung mahirap kasi nga mama mo lang yung nagtatrabaho. Pero alam ko kapag natupad mo na yung pangarap mong makapagtapos at nakakapagtrabaho ka na, giginawa na rin ang pamumuhay nyo. Magiging magaan kasi katukatulong ka na ng mama mo sa pagtataguyod ng inyong pamilya. Opo, kaya lang, naiinip na po ako. Anong kinaiinipan mo? Gusto ko na pong pabilisin ang mga araw para dumating na yung graduation day ko tapos maghahanap na ako ng trabaho para matulungan si mama. Nalulungkot kasi ako kapag nakikita kong kinakapos kami sa mga gastusin eh. May trabaho ka naman dun sa karinderya, di ba? Kaya kahit paano, nakakatulong ka sa mama mo. Pero madalas sa baon lang at pambayad sa mga project namin sa school na pupunta yung maliit kong kinikita sa pagtatrabaho sa karinderya. Kung may sumobra, dun ko lang naaabutan si mama. Kaso, madalas talaga sa idbuls ako. Kaya nga pagsikapan mong makapagtapos. Nang sa ganun mas malaki-laki ang kitain mo. Dahil mas maayos yung lugar na pinagtatrabahuan mo. Sayang naman din kasi kung iiwan mo ang pag-aaral mo. Lalo na't malapit ka ng graduate. Yan din po ang sinabi ni mama. Kaya nangako na lang ako na tutulungan ko siya kapag nakagraduate na ako. Matutupad yun dahil mabuti ang puso mo. At anuman ang hangarin ng mga tao na may mabubuting puso, nagkakatotoo. Basta, huwag ka lang mapagod magdasal at magpatuloy sa buhay. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga anak ko. Na mahal ko sila kaya handa ako magsakripisyo. At alam ko na ganun din ang nararamdaman ng mama mo sa'yo. Nagsasakripisyo siya dahil mahal ka niya. Papa Dudut, na-inspire ako ng sobra-sobra sa mga sinabi ni Tatay Ray. Napakarami niyang aral sa buhay na binahagi at hindi ipinagdamot sa akin ang gabing yon.
na-realize ko na napakarami ko pa talagang hindi alam sa mundo dahil sa edad ko. At mas lalo ko siyang hinangaan dahil sa pagkawais niya sa edad niyang yon. Dinagdag niya na hindi siya naging wais dahil marami na siyang nagawang tama, kundi naging wais na siya mula sa mga aral sa buhay na natutuhan niya sa lahat ng maling nagawa at pinagdaanan niya. Bukod doon ay mas nakilala ko rin siya at ang kanyang pamilya. Lalo akong nakumbinse na isa siyang mabuting padre de pamilya. Habang nagkwekwentuhan kami ni Tatay Ray ay bumili siya ng hamburger at palamig. Ako naman daw ang ililibre niya. Pagkatapos naming kumain ay hinatid niya ako sa sakayan ng tricycle at hinintay na makasakay ako para lamang masigurado na ligtas akong makakauwi sa amin. Bago kami tuluyang naghiwalay ng landas, muli siyang nagpasalamat sa tulong ko dahil daw nakarami kami ng benta. Sinabihan niya pa ako na hulog daw ako ng langit, kaya ingatan ako sa pag-uwi ko. Yun din naman ang hiling ko, na ingatan din siya para makauwi ng ligtas sa bahay nila, Papa Dudut. Magandang umaga po sa maganda kong mama. Pakis po. Magandang umaga rin, anak. Teka, bakit po kayo nandito? Akala ko shift nyo. Oo, dapat. Kaso nakipagpalit sa akin yung kasamahan ko. Kesyo magse-celebrate raw sila ng birthday ng anak nila. Kaya mamayang gabi pa ang pasok ko. Ayos lang po sa inyo yon? Oo naman. First birthday din ng bata. Tagal nilang hinintay yun. Pinagpanata pa nila. O sige na, maupo ka na para maipaghain na kita. Sige po. Ano pong niluto nyo? Ayan, nagsangag ako ng kanin saka nagluto ng tusino. Wow! Paborito ko po yan. Kaso, nasan po ang itlog? Nandun pa sa manok ng kapitbahay, nililimliman pa. Joke lang. Ma, ang corny. Ikaw naman? Tumawa ka naman paminsan-minsan sa mga joke ko para hindi yung ako lang mag-isa. Oh, ayan na yung itlog. Katatapos lang maprito. Salamat po. Kayo po, hindi pa kayo kakain? Kakain na rin. Sasaluhan kita pero… Teka, lagay ko lang tong syansi sa lababo. Ayan. Upo na po kayo. Andyan na. Sina lolo at lola po tulog pa? Anong tulog pa? Kanina pang alas 5 ng umaga gising yung dalawang yon. Alam mo namang hindi nila nakaugali ang magkanin sa agahan. Nagkakapit pandesal lang sila dyan sa tapat ng bahay. Sa bagay, palagi nga po pala nilang ginagawa yun. Oo, yung tumaambay sa labas habang nagkakape. Tapos papasok dito sa atin na sinisipo na pareho. Ganun talaga ang mga matatanda. Mahina na ang resistensya, kaya pinagsusuot ko na sila ng damit na makapal. Pag pinagsabihan mo kasi, sila pa ang galit. Sasabihin naghihigpit daw sa kanila masyado, matatanda na rin naman daw sila. Umuoo na lang ako para walang away. O kain na anak. Kayo rin po. Kumusta ang school mo? Mabuti naman po. Maraming ginagawa. Nakakapagod pero masaya naman. Gusto ko rin naman po yung ginagawa namin . Passion mo yung kurso mo . Kaya nga sinuportahan kita nung kuhain mo yan. Salamat po. Walang anuman. Mukhang perfect ang pagkakaluto ko nitong itlog . Kaya nga po, galing nyo. Syempre. Ay ma, may kukwento po pala ako sa inyo. Ano yon? May nakilala po akong matanda. Ray po ang pangalan niya pero tawag ko sa kanya Tatay Ray. Nagtitinda siya ng mga bimpo, panyo, tsaka panghugas ng pinggan malapit sa may simbahan. Ray na nagtitinda ng bimpo. Parang kilala ko yung tinutukoy mo . Talaga po? Oo. Taga dun lang naman siya sa kalapit na barangay natin. Minsan ko na siyang nabilhan nung tinitinda niyang panghugas ng pinggan. Nakikita ko rin siyang tumatambay dun sa upuan sa labas ng tindahan namin. Mabait yun. Paano mo pala siya nakilala? Nagpahinga siya sa karinderya namin tapos pinainom ko siya tsaka pinakain ng sopas. Nakita ko kasi sa itsura niya, uhaw at gutom. Napakabait naman ang anak ko.
Hindi naman po. Hindi raw. Pero pinainom mo ang nauuhaw, pinakain mo ang nagugutom. Kabaitan ang tawag doon. Mabuting bagay yun. Naaawa po kasi ako sa kanya. Pero mas nanaig po yung pagka-proud dahil alam ko na nagsisikap siya para maitaguyod yung mga anak niya. Masipag talaga yun. Ang alam ko, byudo na yun tapos may 3 anak. Nakwento na ba niya sa'yo? Tama ba? Opo. Nasabi nga po niya sa akin na namatay na daw sa sakit yung misis niya at simula noon, siya na yung nagtaguyod sa mga anak niya. Oo, nagkakwentuhan din kami noon pero saglit lang naman. Saka parang 1 beses lang. Katulad mo, naawa rin ako sa kanya nung umupo siya sa bangko sa labas ng tindahan namin. Kaya inabutan ko ng maiinom at makakaing tinapay. Nagpumilit pa nga siya na bayaran pero sabi ko libre ko na yun. Pero nahihiya raw siya, kesyo hindi naman siya pulubi. May punto, kaya ayun, bumili na lang ako ng paninda niya. Kayo po pala yung sinabi niya na babaeng nagbigay ng maiinom at makakain sa kanya. Naikwento niya? Mukhang ako nga yun. Nakakatuwa naman na pareho po pala nating tinulungan yung iisang tao. Kaya nga. At dahil dyan, nadagdagan yung mga bagay na ikinapaproud ko bilang nanay mo. Bakit naman po? Kasi hindi ka lang mabuting anak. Matulungin ka rin sa mga nangangailangan. Kanino pa po ba akong magmamana di sa nanay kong mabuting role model sa akin? Ay, sinabi mo pa. Papa Dudut, na-miss ko ang bonding namin ni Mama dahil nagkataon din na sabay kaming naging busy sa mga trabaho. Dagdagan pa ng mga gawain ko sa eskwelahan. Hindi na tuloy kami nakakapagkwentuhan o nakakakain ng magkasama kaya ng araw na yon na pareho kaming bakante ay sinamantala ko ang pagkakataon na makasama siya at syempre pati na rin sina lolo at lola nung pumasok na sila galing sa labas. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian ay nag-decide kaming magsimba at matagal na rin kasi simula ng huling beses kaming lumabas ng magkasama. Habang nasa simbahan ay kita ko na taimtim na nagdarasal sina mama, lolo at lola ko. Doon ako pumikit at nanalangin sa Panginoon Diyos na sana'y gabayan niya ang aming pamilya. Ingatan niya ang mama ko at bigyan pa ng mahabang buhay ang lolo at lola ko. Tulungan din niya ako na matupad ang aking mga pangarap. Siyempre hindi ko kinalimutang banggitin si Tatay Ray at ang kanyang pamilya sa panalangin ko. Naniniwala ako na makapangyarihan ang dasal na mula sa ibang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang 1 taon at dumating na ang araw ng pagtatapos ko. Taong 2015 ang graduate ako sa college at kahit na may pasok si Mama sa trabaho ay nakipagpalit siya ng shift sa kasamahan niya para lamang makapunta sa graduation ceremony ko. Hindi na noon nakasama sina lolo at lola dahil isang guardian lang ang pwedeng makapasok. Pero sa bahay ay abala silang dalawa sa pagluluto ng paborito kong biko at pansit para raw magkaroon kami ng pagsasaluhan sa pag-uwi namin ni Mama. Masayang masaya ako na nabigyan ko ng karangalan ng pamilya ko. Lalong lalo na si Mama. Paulit-ulit niyang sinasabi na nagbunga na ang pinaghirapan niya. At yon ay ang mapagtapos niya ako sa pag-aaral. Binanggit ko ulit sa kanya ang pangako kong pagtulong sa aming pamilya. Ngunit sinabi sa akin ni Mama na huwag kong masyadong i-pressure ang sarili ko. Pero syempre matagal ko na rin namang pangarap yon. Kaya nga agad ako nag-apply ng trabaho at makalipas nga ang ilang interview at exam ay naipasa ko ang posisyon na gusto kong pasukan, Papa Dudut. Nag-grocery po ako tsaka bumili na rin ako ng ulam natin. Tapos may ibibigay po ako sa inyo. Teka, kunin ko lang po sa wallet. Ano yan, anak? Eto po. Unang sweldo ko po. Bakit ang dami?
Tsaka di naman po marami yan, sakto lang. Sige na po, kunin niyo na. Sige. Pero marami pa rin ito. Tapos nag-grocery ka na, saka bumili ka pa ng ulam. Baka naman kapusin ka na yan, ha? Hindi po ako kakapusin. Sigurado ka? Baka wala ka ng pamasahe o pangkain. Nako, ayusin mo lang talaga yan, Cecil. Maayos po ko, ma. Tsaka sabing hindi nga po ko kakapusin. May pera po ako natinira para sa sarili ko. Sinabi mo yan, ha? May tiwala ako sa'yo. Oo nga po. O siya, sige. Salamat dito sa mga pinamili mong pagkarami-rami. Wala pong anuman. Excited lang talaga akong mamili para dito sa bahay. Para hindi na natin po problemahin kapag may kailangan tayo. Kinumpleto ko na po mula sa toothpaste, sabong panlaba, tsaka panligo, shampoo, mga toyo, tsaka suka at iba pang ginagamit sa pagluluto. Ay, meron ding biskwit tsaka cupcakes na paborito ni Lola para pag nagutom siya kukuha na lang siya dyan. May kape rin na gusto nila ni Lolo. Naku, siguradong matutuwa ang lolo at lola mo. Napakabait mong apo Pangarap ko po to para sa pamilya natin Ngayon na may trabaho na ako, gusto ko lang to pa rin. Sa susunod na sweldo ko, plano kong ipagpagawa kayo ng salamin sa mata. Ha? Wag na, mahal yun. Kaya naman po ng sweldo ko. Tsaka, para maging malinaw na yung paningin nyo, diba? Naalala ko lagi yung sinasabi na malabo na talaga mga mata nyo. Naisip ko, ipa-check up na natin para magawa ng salamin. Oo, pero nakakahiya naman sa'yo. Bakit naman po? Hindi mo naman kasi kailangang gawin yun. Pera mo yun. Dapat ine-enjoy mo sa sarili mo. Hindi mo ginagastos masyado dito sa bahay o sa akin. Hindi naman po kayo ibang tao. Mama ko kayo, pamilya po tayo. Tsaka, kayo na may sabi. Pera ko yun at masaya ako na gumagastos para sa inyo at sa bahay natin. O siya, sige. Alam ko namang hindi ko na mababago ang isip mo. Ang sabi ko nga, may tiwala ako sa'yo. Na ikaw din hindi mawawalan sa katutulong sa amin. Para sa akin, yung kapakanan mo lang ang mahalaga, lalo't may trabaho pa naman ako. Kahit may trabaho kayo, hindi rin naman kayo madalas bumili ng mga kailangan nyo. Kaya ako na pong bahala doon. Ako na yung bibili para sa inyo. At kahit nasabihin yung hindi ko kayo responsibilidad, gusto ko pa rin kayong alagaan dahil inalagaan nyo rin po ako nung bata ako. Responsibilidad ko yun. Nanay mo ko Hindi ko lang kayo nanay. Kayo na rin pong tumayong tatay sa akin Doble-doble yung role na ginagampanan nyo sa buhay ko kaya malaking pasasalamat ko sa inyo, ma. Yung pagsasakripisyo nyo pa lang para mabuhay ako. Yung pagtatrabaho para mapag-aral ako. Lahat ng yun kulang pang salitang pasasalamat para matumbasan ko. Hindi mo naman kailangang tumbasan yung mga bagay na ginawa ko sa'yo. Sabi ko nga, nanay mo ko, anak kita. At ginagawa ng mga magulang ang lahat ng sakripisyo para sa mga anak nila dahil mahal nila sila. Katulad ko, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo. Naalala ko po na sinabi rin sa akin yan ni Tatay Ray. Ang ano? Na kaya nagsasakripisyo ang mga magulang dahil mahal nilang mga anak nila. Totoo yan. Ay, kumusta na kaya si Tatay Ray? Simula kasi nung umalis ako dun sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon wala pa rin akong naging balita sa kanya Naging busy din kasi ako. Nakikita niyo pa po ba siya na tumatambay sa may tindahan niyo? Hindi na, pero nakita ko siya nitong linggo lang. Bumili siya sa amin tapos kinumusta ko siya. Buti wala masyadong customer kaya nakapagkwentuhan kami. Nalaman niya na ako pala ang nanay mo kaya tuwang-tuwa siya. Di na rin pala siya nagtitinda dahil nagkasakit daw siya. Kaya pinatigil na siya ng anak niya. Hala, magaling na po ba siya? Mukha naman siyang malakas. Kinukumusta ka nga niya Sabi ko ayun, busy ka sa trabaho. Sabi niya mag-iingat ka raw lagi at proud na proud raw siya sa'yo. Sana po magkita ulit kami ni Tatay. Diyan lang naman siya sa may kabilang barangay. Pwede mong sadyain kung gusto mo talaga siyang makita. Ang sabi niya, may tindahan na raw siya. Pinundar ng anak niya na sing edad mo nung nakagraduate at nakapagtrabaho na rin. Kaya sa bahay na lang daw siya nagtitinda. Hindi niya na kailangang mapagod kakalako ng mga paninda niya. Nakaka-proud din po sila.
malapit na akong graduate sa college ay umalis na ako sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko para mag-focus sa thesis namin. Kailangan kasi namin yung tutukan ng mga kagrupo ko. Simula noon ay hindi na kami nagkita pa ni Tatay Ray. Ewan, pero pag dumadaan ako sa may simbahan o pag binabagtas ko yung kalsada papunta sa palengke ng Antipolo ay hindi ko na siya nakikita sa dati niyang pwesto. Naisip ko tuloy na baka lumipat na siya ng lugar na pinagtitindahan o tumigil na sa pagtitinda. Kaya nga masayang masaya ako na malaman ang balita na katulad ko ay graduate na rin ang anak ni tatay na nag-aaral. Masaya ako dahil katulad ni mama, nagbunga na rin ang pagsisikap niya. Wala akong ibang hangad kundi ang umasenso sila sa buhay at hindi basta makaraos lang. Yun din kasi ang pangarap ko para sa pamilya namin nila Mama Papa Dudut. Alam ko na malayo pa pero malayo na. Kaya nga nagsusumikap ako ng gusto para maibigay ko ang mga bagay na salat kami noong araw. At syempre para mapatigil ko na ang mama ko sa pagtatrabaho. Isang hapon hindi ko inaasahan na muli kaming magkikita ni Tatay Ray nang pauwi na ako. Basta napaka-random lang noon. May pinuntahan daw siyang taga-hasa sa palengke at naisipan niyang maglakad na lamang pauwi para makapag-ehersisyo. Nagdesisyon kami ni tatay na magmeryenda sa isang lumihan sa kanto para makapagkwentuhan na rin, Papa Dudut. Masarap palang lumihan dito. Oo, lagi nga ako nagpapabili rito para ipang merienda. Bakit parang ngayon ko lang sila nakita? Kabubukas lang ba nila? Oo, ngayong taon lang pero patok na agad sa mga parokyano na naghahanap ng mura pero masarap na ipanlalaman dyan. Sulit na sulit bayad mo rito. Marami pa silang binebentang ibang putahe. Nakita ko nga po sa menu. Ano-ano po bang natikman nyo rito bukod sa lomi? Yung goto nila, saka arroz caldo. Tapos yung mami. Meron din silang siopaw. May sariwang lumpia rin at panalo ang sausawan nila. Wow, marami na po pala. Mahilig kasi akong kumain. Pati na yung mga anak ko. Suki na nga kami rito eh. At kaya nananaba na rin ako. Bagay naman po sa inyo yung katawan nyo. Sabi rin ng mga anak ko yan. Siguro kasi masyado akong patpatin nung naglalako pa ako ng mga paninda ko. May kapayatan po pero hindi naman sobrang patpatin. Ikaw ba naman maglakad maghapon? Kaiikot ka susuyod sa palengke at mga bahay-bahay para may benta. Kapag naaalala ko nga yung mga panahong yun namimiss ko rin yung paglalako. Oo nga pala, nagkita kami ng mama mo nung bumili ako sa tindahan nila. Ay opo, nakwento nga po ni mama kasi nabanggit ko na wala na akong balita sa inyo. Naging busy na rin po ako nung bago ako graduate hanggang sa nakapagtrabaho na ako. Kaya nga masayang masaya ako na malaman na nasa mabuting kalagayan kayo. Masaya rin akong malaman na nakagraduate ka na at may trabaho na. Nag-alala kasi ako sa'yo nung di na kita nakita sa karinderya. Buti na lang mama mo pala yung kahera dun sa tindahan na tinatambayan ko. Nakwento rin ba niya na binigyan niya rin ako noon ng makakain at maiinom? Opo, sinabihan niyo pa nga raw siya na hindi naman kayo pulubi. Oo, pero di ko naman intensyon na mapahiya siya. Okay lang po yun, gets na yun ni mama. Sabi niya may point naman daw kayo. Pero mukha raw kasi kayong pagod at gutom. Kaya binigyan niya kayo nun. Alam ko na nagkakawang gawa lang siya kaya tinanggap ko na rin. Saka tama naman siya. Pagod, gutom at uhaw ako ng araw na yun. Katirikan din kasi ng araw. Napakainit. Kahit na may sombrero naman ako kulang pa rin. Tumatagos din sa mahaba akong damit ang init. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa mama mo na binigyan niya ako tapos pinagbilhan niya pa ako. Alam mo ba na siya ang buena mano ko nun? Hala, talaga po? Oo. Medyo inaalat pagtitinda ko nung umaga. Wala masyadong customer. Tapos pagod na rin ako. Kaya masaya ako na bumili siya sa akin. At pagkatapos nun,
Sunod-sunod na ang mga bumili sa akin. Halos maubos nga nun yung mga paninda kong bimpo. Masaya po akong malaman na marami pa rin kayong naging benta ng araw na yun. Oo, swerte ang mama mo eh. Maganda siyang buena mano. Pero syempre, alam ko dahil na rin yung nagsikap pa rin kayong makabenta. Hindi kayo sumuko kahit na inaalat kayo nung umaga. Umaasa pa rin kayo sa mabuti. Sa bagay, may tama ka. Yan po yung sinabi nyo noon sa akin, 'di ba? Huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil nagiging mabuti naman ang lahat. Oo, sinabi ko nga yun sa'yo. At masaya ako na sinaisip mo. Hindi ko po yun kinalimutan. Dala-dala ko sa puso ko. Simula kasi nang marinig ko yun sa inyo, gumaan-gaan yung loob ko. Nung una, natatakot pa ako sa mangyayari sa hinaharap pero na-realize ko, sino nga ba sa atin ang may alam ng mga bagay na hindi pa nangyayari? Tanging Diyos lang. Kaya ginawa ko, nagsikap ako, nagpatuloy, ginawa ko makakaya ko para makapagtapos ng pag-aaral. Hindi rin ako sumuko at umasa ako sa mabuti na makakahanap ako ng magandang trabaho na may maayos na sweldo para sa wakas matutulungan ko ng mama sa mga gastusin namin sa bahay. Ganyan nga, Cecil. Kailangan natin tibayan at tatagan ang ating puso sa pagharap natin sa mga hamon ng buhay. At kahit na mahirap, malungkot minsan, tandaan natin na pansamantala lang yun. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Yan ang mga katagang sinabi sa akin ni Tatay Ray na magpahanggang sa ngayon ay dala-dala ko pa rin sa puso ko. Dahil sa isiping yon ay mas natutuhan kong i-handle ang bawat sitwasyon ng mabuti. Yung bang kahit may mga pagkakataon na lugmok ako, ay kaya ko pa rin bumangon at magpatuloy. Nangyari yon noong namatay ang lolo at lola ko taong 2020 dahil sa COVID-19. Napakalungkot namin ni Mama. Pero sa kabila ng lahat ay nakausad pa rin kami. Sa kasalukuyan ay hindi na nagtatrabaho bilang kahera ang mama ko at nasa bahay na lamang siya. At ang pinagkakabalahan na lang niya ay ang panggaganchilyo, bagay na kinahiligan ng lola ko noong nabubuhay pa ito. Bukod doon ay palagi na rin kami nagtatravel ni Mama at sabay naming pinupuntahan ang mga lugar dito sa Pilipinas sa pangarap niyang mapuntahan. Pero noong nakaraang birthday niya ay nag-ibang bansa kami. Pumunta kami sa Taiwan at doon namin pinagdiwang ang kanyang kaarawan. Masayang masaya siya dahil first time raw niyang makapunta sa ganong kalayong lugar. Ako rin naman pero mas masaya ang puso ko dahil nabibigay ko na sa kanya ang mga bagay na pangarap lang namin noon. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-area. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Hindi porke magulang na tayo ay palagi tayong nasa tama. Minsan ay hindi rin naman masama na makinig tayo sa mga anak natin o mas bata sa atin. Ikaw ang kabarangay, paano mo na ipapakita na isa kang mabuting magulang? Dear Papa Dudut, hello sa inyo at sa mga kabarangay nating avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sanvi, 33 years old, taga Cainta Rizal at isang stay-at-home wife. Meron kaming dalawang anak ng Mr. Kong si Kenneth, isang 12 years old na lalaki at isang 6 months old na babae. Nagtatrabaho sa isang private company sa Pasig ang asawa ko samantalang ako naman ay nag-aalaga ng mga anak namin.
Pero ngayong papalapit na ang Pasko, ang pinagkakabalahan ko ay ang pagko-customize ng mga pandekораsyong Christmas tree na gawa sa fuzzy wires. Nagsimula lang yon sa hobby hanggang sa naisipan ko na ring ibenta. Marami kasing nagagandahan at nagsasabi sa akin na talentado raw ako. Kaya naman naging inspirasyon ko yon para inegosyo ang hobby ko. Bagay na nakakatulong namang pandagdag sa aming mga gastusin sa bahay. Mabuti na lamang dahil suportado ako ng mister ko, kaya naman masayang masaya ko. Naisip ko na siguro ang pagkakaroon ng mabuting asawa at buong pamilya ang gantimpala ko matapos kong pagdaanan ang masalimuot na karanasan sa dati kong kinakasama na siyang tatay ng panganay ko. Good morning, sweetheart. Gising na. Nakapagluto na ako ng almusal. Nagluto ka na? Naku, anong oras na pala? Sabado naman ngayon. Rest day ko, kaya ako na ang nagluto. Buti naman, kasi hindi pala ako nagising sa alarm clock ko. Tapos nawala pa sa isip ko yung araw ngayon. Kaya nga, pero ayos lang. Buong linggo mo na rin kaming inaasikaso ng mga anak natin. Ako sa trabaho, yung panganay natin pagpapasok sa school. Tapos may inaalagaan ka pang bunso natin. Wala yun. Masaya naman akong napagsisilbihan ko kayo ng mga bata bilang asawa at nanay sa bahay na to. Kahit nakakapagod, masayang-masaya ang puso ko. Pakiramdam ko, kumpleto ko. Maalagaan ko lang kayo na maayos. Pero wag mo rin kalimutan na dapat inaalagaan mo rin ang sarili mo. At ako rin, gusto rin kitang alagaan kaya tuwing rest day ko, ako naman ang kikilos sa bahay natin para kahit paano makapagpahinga ka. Thank you, sweetheart. Walang anuman. Hindi mo alam kung gaano ako kaswerte sa'yo. Kasi simula nang dumating ka sa buhay namin ng anak ko, nagbago na talaga ang lahat. Paanong nagbago? Yun bang mas naramdaman ko yung halaga ko bilang babae, bilang nanay. Kasi lagi mo rin yung pinaparamdam sa akin. At hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa anak ko nung ituring mo siya na parang nanggaling din sa'yo. Anak ko na rin ang anak mo, sweetheart. At mahal ko siya katulad ng pagmamahal ko sa anak nating babae. Tungkol naman dun sa turing ko sa'yo, syempre deserve mo yun. Kasi asawa kita. Mahalaga ka sa akin. Kasama na dun yung pangangailangan mo at nararamdaman mo. Kaya nga nasabi kong swerte ako kasi nakilala kita. Akala ko kasi noon, wala na magmamahal sa akin. Dahil lang may anak ka na sa una mong kinasama? Oo. At dahil na rin, nagkaroon ako ng toxic na kinasama. Lagi kasing sinasabi sa akin ng nanay ko na wala na raw magkakagusto sa akin nung nakipaghiwalay na ako sa tatay ng panganay ko. Diba nakwento ko naman sa'yo yun? Oo. At sobra naman ang nanay mo para sabihin sa'yo ang bagay na yun. Ewan ko ba? Sarili ko pa namang ina pero ang baba ng tingin sa akin. Alam mong hindi totoo yun. Para sa akin, kapantay kita. Salamat kasi minahal mo ko at tinatrato ng mabuti. Kaya nga pangako ko, gagawin ko ang lahat para maging mas maayos tong pamilya natin. At gagawin ko rin ang lahat para maging mabuting padre de pamilya. Itataguyod ko kayo ng mga anak natin hanggang sa uling hininga ko. Katulad nung sinumpaan ko sa altar nung pinakasalan kita. Oo, naalala ko na iyak ka pa nga nun habang sinasabi yung vow mo. Sino ba namang hindi maiiyak? Napakasalan ko na yung babaeng mahal na mahal ko. Oh, ikaw masyado mo akong pinapakilig ngayong umaga. Hindi lang kita ngayong umaga pakikiligin, kundi araw-araw. Naku, ang mister ko talagang napakagwapo sa lahat. At ang misis kong bolera. Sinong bolera? Hindi ako bolera. Nagsasabi lang ako ng totoo. Alam ko naman yun. Binibiro lang kita. Pero tara na. Kasi baka lumamig na yung almusal natin. Nagluto pa naman ako ng paborito mong tapsilog. At sakto kumakalam na ang sikmura ko. Ano pang iniintay natin? Halika na para makapag-almusal na tayo. Tulog pa naman si baby kaya makakakain tayo ng tuloy-tuloy.
lang ako swerte sa asawa kong si Kenneth kundi mapalad ako. Nagkakilala kami sa isang church service at nagkapalagayan ng loob. Pero bago yon, may dati na akong kinakasama na siyang tatay ng panganay kong lalaki. Sa kanya ko naranasan na pisikalin at abusuhin sa pamamagitan ng mga salita. Hindi ko siya magawang hiwalayan noon dahil tinanim ng nanay ko sa isipan ko na kasalanan ko kaya lagi nagagalit sa akin ang dati kong kinakasama. Pero sadyang mainitin talaga ang ulo niya at sinusulsulan ang nanay ko para kampihan siya. Ang hirap lalo na at wala akong trabaho noon at nakatira pa kami sa poder ng nanay ko. Noong nagkalakas ako ng loob na makipaghiwalay sa kanya ay humingi ako ng tulong sa tiyaheng kong nasa Binangonan, Rizal. Ipinasok niya ako ng trabaho sa kakilala niyang naghahanap ng tindera sa bakery habang siya naman ang tumitingin sa anak kong 3 taong gulang ng mga panahong yon. Hindi nagtagal, nakaipon ako para may taguyod ang anak ko kahit na mag-isa lamang ako. Tapos ay doon ko nabalitaan na inatake sa puso ang dati kong kinakasama at namatay. Taong 2023 na magkakilala kami ni Kenneth at pagkalipas ng 4 na buwan ay nagpakasal na kami. Bagay na noong unang nalaman ng nanay ko ay hindi niya ikinatuwa. Pero nitong August 2024 lang ay nagsabi ang nanay ko na makikituloy muna sa bahay namin mag-asawa para magbakasyon. Taga-Pasig kasi sila ng kinakasama niya at umuwi raw ito sa probinsya nila sa Ilocos Norte dahil namatay ang nanay nito. Ayaw ko sanang pumayag dahil hindi maayos ang relasyon namin sa isa't isa ng nanay ko pero kinumbinsi ako ng asawa ko na baka pagkakataon na yon upang magkasundo kami. Sa huli pinagbakasyon na nga namin ng ilang araw si Nanay Dolores sa bahay namin para makasama naman niya ang kanyang mga apo. Wow! Ang ganda pala talaga nitong bahay niyo ng asawa mo, ano? Hindi ganun kalaki pero maayos na rin kumpara sa tinitira namin ng tatay-tatayan niyo. Salamat po, Nay. Pero hula ko, asawa mo lang talaga gumastos para maging ganito kaganda yung bahay niyo. Kasi wala ka namang pera eh. Wala kang mayaambag. Hindi naman po sa ganun. Anong hindi naman sa ganon ang liit lang kaya ng sinusweldo mo dun sa pinagtatrabahuhan mong bakery nung araw? Kulang na kulang pa nga yun sa pang-araw-araw niyo ng anak mo. Buti na lang talaga nakilala mo si Kenneth kasi ngayon meron na kayong natitirhan na maayos at magandang bahay ng panganay mo, Sanvi. Hindi naman po lahat inaasa ko sa asawa ko. Lalo ngayon na may pinagkakakitaan ako kahit paano. Alin, yung paggawa mo ng mga basurang yan? Kalat lang naman yan dito sa maganda niyong bahay. Hindi po kalat yan. Napagkakakitaan ko po yan. Basta para sa akin kalat lang yan. Buti hindi nagagalit sa iyo yung asawa mo. Hindi po. Tsaka suportado ako ni Kenneth sa mga bagay na ginagawa ko. Ang sabihin mo, kaartehan mo lang yan. Sino pa bang bibili ng mga ganyan marami namang binibentang mas maayos yung materyales kaysa sa gawa mo. Wala naman pong ginagawa sa inyo yung mga fuzzy wire decorations ko Kaya bakit niyo po sila pinag-iinitan? Hindi ka pa nakikinig. Kalat lang kasi. Masakit sa mata, tsaka mukhang mabilis naman masira. Kaya ako nga nasabi na marami naman dyan na mas maayos yung materyales na ginamit. Mas matibay kumpara sa mga ganyan mo. Nandun na po tayo. Pero meron namang nakaka-appreciate ang mga gawa ko. Yung mga katrabaho nga ni Kenneth bumili na sa akin. Pinandesign nila sa mga table nila. Yung iba, nagsabi na magpapagawa pa raw ng pandekorasyon nila sa Pasko. Tsaka maganda sa mga produkto ko nagsimula lang sa hobby. Tapos ngayon pinagkakakitaan ko na. Hindi rin naman po madaling gumawa ng ganyan. Parang pagkukrochet at pagbuburda, inaaral din. Nako, madali lang naman mag-crochet at magburda. Tinuturo na yan nung elementary kaya alam kong kayang-kaya ko rin yung ginagawa mo. Pero ayokong gawin kasi nga di naman ganoon kaganda. Lalo na yung mga gawa mo kaya katakataka kung paano ka nakabenta. Ay, hulaan ko. Siguro naawa lang sa yung mga katrabaho ng asawa mo kaya napilitan silang bumili ng mga produkto mo, no?
Tama, ganun nga yun kasi nahihiya silang tumanggi at magsabi na pangit naman talaga at aksaya sa pera. Sobra naman po kayong makapagsalita. Hindi naman po ganun yung feedback nila sa gawa ko. Nahihiya nga lang magsabi ng totoo, di ba? Pero kung ako sila, hindi ako mahihiya. Ngayon pa nga lang na nakikita ko, napapangitan na ako at hindi ako nahihiyang sabihin sa'yo. Alam nyo, kung wala kayong magandang sasabihin, huwag nyo nalang pagdiskitahan yung mga gawa ko. Bakit? Sumasama loob mo? Opo, Yan naman kasi hirap sa'yo. Nasabihan ka lang ng totoo, naging balat sibuyas ka na. Alam mo, dapat sa edad mong yan ngayon, hindi ka na ganyan mag-isip wala naman pong problema yung pag-iisip ko. Normal na reaction po yung maging balat sibuyas. Lalo na sarili ko pa talagang nanay, yung nanglalait sa mga gawa ko. Kaya nga po kung napapangitan kayo, wag nyo na lang sabihin kasi hindi rin naman nakakatulong. Hirap sa'yo, hindi ka marunong tumanggap ng totoo. Magkaiba po ang pagsasabi ng totoo sa pang-iinsulto. Ano sabi mo? Aba, napakabastos mo naman yata sumagot, Sanvi. Papa Dudut, may ugali talaga ang nanay at karamihan sa mga kamag-anak namin ay hindi niya kasundo. Masyado kasi siyang arogante at mataas ang tingin sa kanyang sarili. Gusto rin niya lagi siyang nasusunod. Kung anong sinasabi niya, yun ang gusto niyang paniwalaan namin. Higit sa lahat ay hindi rin siya tumatanggap ng payo o opinyon mula sa ibang tao. Kaya nga alanganin ako sa kahilingan ng mister ko na pumayag pagbakasyonin ang nanay sa bahay pansamantala. Pero dahil gusto ng mister ko na magkabati kami ay sumang-ayon na lamang ako. Mahal ko naman ang nanay ko. Kahit naman may mga bagay kaming hindi pinagkakasunduan ay siya pa rin ang inang nagsilang sa akin sa mundong ito. Iginagalang ko siya ngunit hanggat maaari ayoko nang magkaroon ng kaugnayan pa sa kanya. Na-realize ko kasi na tahimik ang buhay namin ng anak ko noong umalis kami sa poder niya. Pero ngayon, na nasa bahay namin siya ay unti-unting bumabalik sa akin ang trauma ko noong araw na siya ang may kagagawan. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, meron akong nakababatang kapatid na babae at maliit pa lamang kami ay hindi na talaga maayos ang turing sa amin ng nanay. Masyado siyang dominante sa pamamahay namin at lumala pa yon noong nakilala niya ang stepfather namin. Hindi nagtagal ay nahawaan siya nito ng bisyo. Kaya mas naging bayolente siya sa amin ng kapatid ko. Lagi niya kaming pinapagalitan, pinapahiya, sinisigawan at sinasaktan. Kaya naman ginusto namin noon na makaalis sa poder nila. Kaya lang ay hindi rin naging mabuti ang kapalaran ko matapos akong mabuntis ng tatay ng panganay ko. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ko ipaparanas sa mga anak ko ang karanasan ko sa aming nanay. Kasi ang mga magulang dapat ang pangunahing nagpoprotekta sa mga anak nila. Pero sa kaso ko ay kabaligtaran ang nangyari. Ilang beses ko noong tinanong ang Diyos kung bakit hindi kami mahal ng nanay namin pero wala naman akong nakuhang sagot. Sa pagtanda ko ay tinanggap ko na lamang na hindi lahat ng magulang ay nagiging mabuting magulang sa mga anak nila. At sa pagpapatuloy ng pagtira ng nanay ko sa bahay namin, ay pakiramdam ko ay nagsimula na naman ang kalbaryo ko, Papa Dudut. Nay, ano pa nangyari? Tinatanong mo pa nakita mo nang nabasag tong vase, di ba? Hala, regalo po sa akin yan ng biyanan ko. Ano naman ngayon? Ayos lang yan mabasag kasi pangit naman. Anong ayos lang kasi pangit naman? Hindi ba kayo nakikinig? Regalo sa akin yan ng nanay ni Kenneth, tapos binasag nyo lang. Bakit mo ko pinagtataasan ng boses? Nanay mo ko, pinapaalala ko lang sa'yo. Hindi ko naman nakakalimutan yun, pero nakakainis yung ginawa nyo. Hindi ko naman sinasadyang mabasag yan Nagpupunas lang naman ako ng mga figurine mo rito tapos dumulas yan sa kamay ko. Ayun, nabasag.
Pero sabi ko nga, ayos lang kasi hindi naman magandang taste ng biyena mo sa mga vase. Hindi nga po ayos yan kasi mahalaga sa akin yung vase na yan. Mahirap po bang intindihin yun? Oo, para mag-react ka ng ganyan. Palibhasa wala kayong pagpapahalaga sa mga bagay na binibigay sa inyo eh. Kaya ganyan kayo magsalita. Anong wala? Mahalaga sa akin pag maganda at mamahalin yung isang bagay. Yun lang talaga ang mahalaga sa inyo? Hindi yung nagbigay at yung iniisip nung nagbigay? Ano naman pakialam ko sa iniisip nila? Kung mahalaga ako sa kanila, may halaga rin yung bagay na ibibigay nila. Hindi na ako magtataka kung bakit wala nagbibigay sa inyo. At bakit? Kasi hindi kayo marunong maka-appreciate. Sumusobra ka na talagang babae ka. Baka nakakalimutan mong vase lang naman yung nabasag ko, pero kung makapagsalita ka, akala mo nabasag ko na yung pinakamahal na vase sa mundo? Mukha lang naman yung mumurahing tingnan. Baka kapag pinakita ko sa inyo kung saan nila binili yan lumuwa yung mata nyo sa presyo. Baka sabi kayo na mumurahin at pangit, akala nyo kung sino kayo. Siguro kung nagsorry na lang kayo nung nabasag nyo, baka mapatawad ko pa kayo. Kaso hindi Nagmalaki pa kayo at ang insulto ng regalo ng iba. Hindi yun pang-iinsulto, pagsasabi lang ng totoo. Ilang beses ko na po bang sinabi na kapag hindi maganda yung sasabihin nyo, wag na lang kayo magsalita. Kasi nakakasakit kayo ng damdamin. Tapos pag nasaktan nyo yung tao, sasabihin nyo balat sibuyas. Ewan ko sa inyo, Nay. Para kayong walang damdamin. Mahalaga lang sa inyo yung nararamdaman nyo. Ay nako, hindi ka na nga nagpasalamat sa paglilinis ko rito sa bahay nyo. Nakuha mo pa akong pagsalitaan ng ganyan? Wala kang respeto. Kayo nga hindi nagsorry nung nabasag nyo yung regalo sa akin ng biyanan ko. Nilait-lait nyo pa. Nakakainis naman. Wala rin palang kwenta yung pagkukusa akong maglinis kung hindi rin ako makakatanggap ng pakonsuelo man lang sa'yo. Tsaka na nga, ikaw na rin maglinis ng nabasag na vase at magtuloy ng ginagawa ko. Napakawalang utang na loob mo. Ay, kahit kailan talaga ang tigas ng ulo ng nanay ko. Papa Dudut, hindi naman marumi ang bahay namin para linisin ni nanay. Pero na-appreciate ko naman yung ginawa niya maliban na lamang noong nabasag na niya ang vase na regalo sa akin ng biyanan ko. Tapos ay hindi pa maganda ang mga naging komento niya rito imbes na humingi ng despensa. Bukod doon ay hindi pa doon natatapos yung insidente na nakabasag si nanay ng mga display kong figurin at vase sa bahay namin. Marami pa siyang nabasag pero sa tuwing nangyayari yon, siya pa ang mas galit sa akin. Kung ano-ano mga sinasabi niya na masakit sa kalooban. Magkahalong lungkot at frustration ang nararamdaman ko ng mga panahong yon dahil mahalaga sa akin ang mga gamit na nabasag o nasira niya. Tapos akala mo ay kung sino siyang may-ari ng bahay namin kung umasta. Hindi nga nagtagal ay nakahalata na si Kenneth sa pagiging frustrated ko. Kaya naman tinanong niya kung kumusta kami ng nanay ko. Doon ko sinabi sa kanya ang katotohanan na hindi kami nagiging mabuti at mukhang mali ang desisyon niyang pagbakasyonin sa bahay ang nanay ko. Hindi ko na nga napigilang umiyak noong nagsumbong ako sa asawa ko at sa awa niya sa akin ay siya na mismo ang kumausap sa nanay ko. Nakausap ko na si nanay, sweetheart. Anong sabi niya? Nagsorry siya. Hindi naman daw niya sinasadya yung mga nabasag niyang display mo rito sa bahay. Pati na rin yung mga sinabi niya sa'yo. Mabuti pa sa'yo nagsorry siya. Pero sa akin hindi man lang niya nagawa yan. Baka naman nahihiya lang sa'yo yung nanay mo kaya ganun. Ewan ko, pero simula pagkabata, hindi na talaga maayos yung turing niya sa amin ng kapatid ko. Buti nga nakaalis na kami sa poder niya. Kaya lang ngayon nakasama natin siya sa bahay. Bumabalik yung trauma ko sa mga ginawa niya sa amin noon. Wala naman akong ibang gusto kundi maging maayos kayo ng nanay mo nung pumayag akong pagbakasyonin siya rito sa bahay natin. Alam ko naman na mabuti yung intensyon mo. Kaya pumayag na rin ako. Tsaka kahit na masama yung loob ko kay nanay, ayoko naman magalit sa kanya kasi magulang ko pa rin siya. Tsaka ang turo nga sa simbahan, mahalin natin ang mga magulang natin at matuto tayo magpatawad. At nakikita kong ginagawa mo naman ang lahat para maging maayos ang relasyon niyo ng nanay mo.
Kaya nga kinausap ko na si nanay na sana subukan niyang pakisamahan ka ng maayos. Hindi ka naman iba sa kanya. Anak ka niya. Sa kanya ka galing. Oo. Pero narealize ko na hindi lahat ng magulang ay nagiging mabuting magulang sa mga anak nila. Kasi tignan mo na lang si nanay sa amin ng kapatid ko. Yan yung bagay na sinabi ko noon sa sarili ko na hindi ko gagawin at ipaparanas sa mga anak natin. Gusto ko, palakihin sila sa pagmamahal at pag-aaruga ng isang mabuting ina. Kasi alam ko, hindi imposible yon dahil mababait ang mga magulang mo. Kaya nga mabait ka rin, nagmana ka sa kanila. Oo, hindi imposible yun. At pagtutulungan nating maging mabuting magulang sa mga anak natin, sweetheart. Salamat, sweetheart. Kasi lagi mo nalang pinagagaan yung loob ko. Salamat din kasi nandyan ka para maging katuwang ko. Oo naman. Tinutupad ko lang ang pangako ko sa'yo nung kasal natin. Sana nagagawa kong maging mabuti at responsableng asawa at tatay sa mga anak natin. Oo naman. Higit pa sa inakala ko magagawa ng isang mabuti at responsableng asawa at tatay sa mga anak natin. Malungkot ka pa ba? Konti na lang. Gusto mo lumabas tayo ng mga bata? Saan naman tayo pupunta? May alam akong masarap na kainan na kabubukas lang dyan sa malapit na mall sa atin. Nakita ko sa Facebook, maraming dumagsa dun eh. Gusto ko kayong dali nila nanay. Isasama natin si nanay? Oo, para makapag-banding kayo. Sa tingin mo ayos lang yun? Oo naman. Di ba nga nagkausap na kami? Sinabi niya na gusto raw niyang bumawi sa'yo. Saka sa mga apo niya. Kaya naisip ko bigyan pa siya ng tsansa. Sige, kung yan nga yung sinabi mo. Handa naman akong isantabi yung mga pinagtalunan namin nitong nakalipas. Salamat, sweetheart. Walang anuman. Basta, ang gusto ko lang ngayong araw ay mag-enjoy tayo sa labas. Oo naman. Tara na. Sabihan ko na rin si nanay. O sige, bihisan ko lang ang mga bata. Papadudot, maawain sa mga matatanda ang asawa ko. Kumpara sa akin ay maayos ang pamilyang kinalakhan niya. Hindi lang siya ang tumatanggap sa akin noon kahit na may anak na ako sa una, kundi maging ang parents niya. Hindi ako nakakarinig ng negatibong salita mula sa kanya at maging sa kanyang pamilya at pantayang pagmamahal na ibinibigay nila sa mga anak ko. Sa katunayan ay close sa kanila ang panganay ko, bagay na ikinakatuwa ko ng husto. Kaya nga alam ko na madaling lumambot ang puso ni Kenneth sa pagpapaawa ng nanay ko. Pero naisip kong bigyan pa ng isa pang pagkakataon si nanay gayong kinausap naman siya ng asawa ko. Saka ayoko ring magalit ng husto sa kanya. Wala yon sa bokabularyo ko at hindi ako yung klase ng tao na mapagtanim ng sama ng loob. Lalo na't alam kong hindi yon magbubunga ng maganda. Papadudot, isa pa ay ayokong pamarisan ako ng mga anak ko na nakikitang hindi maganda ang trato sa sarili kong ina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, akala ko ay magiging maayos na ang ugali ni nanay matapos siyang kausapin ni Kenneth, pero pagkalipas lamang ng isang araw ay bumalik na naman ang pagiging dominante niya. Lumala na rin ang pakikialam niya hindi lang sa mga diskarte ko bilang nanay sa mga anak ko kundi maging sa mismong pamamahay namin. Marami siyang sinabi na ayaw niya ng ayos na mga gamit namin kasi malas daw. Mapaniwalain kasi siya. Masakit din daw sa mata ang kulay ng mga kurtina namin. Hindi raw ako masarap magluto. Buti raw at natsatsaga ng asawa ko ang mga putahing hinahain ko. Hindi rin daw ako maayos maglaba at kung ano pa. Pakiramdam ko ay nasasakal na niya ako sa mismong pamamahay ko. Ako ang may-ari ng bahay pero siya ang nasusunod. Pag hindi mo naman pinagbibigyan ay nagtutungayaw siya at sumisigaw siya. Bagay na ayaw ko sanang masaksihan ng mga anak ko. Lahat na yata ng pagtitiis sa ugali ni nanay
ay nagawa ko na, pero noong isang beses na nakitaan ko ng pasa ang panganay ko sa braso at sumbong sa akin ang anak ko ay dahil daw sa pamamalo ng kanyang lola ay doon ako hindi nakapagtimpi. Agad kong kinumpronta ang nanay ko para pagsabihan siya, Papa Dudut. Nay, bakit yun naman po pinalo yung anak ko? Nagpasa po yung braso niya eh. Talaga? Sinabi ng anak mo na pinalo ko raw siya? Opo, hindi naman po magsisinungaling yung anak ko eh. Malay mo. Marunong na pala siyang magsinungaling at mag-imbento kaya kung ano-ano na lang yung sinusumbong niya sa'yo. Tapos ikaw, ewan ko ba naman sa'yo kasi naniniwala ka agad. Gusto niyo iharap ko sa inyo yung anak ko? Para magkaalaman na kung sino talaga nagsasabi ng totoo sa inyo? Hindi mo na kailangan gawin yon. Bibigyan mo pa ng trauma yung anak mo, anong klaseng ina ka? Kayo ang anong klase ng ina kasi sa ginagawa niyong yan, kayo ang nagbibigay ng trauma sa anak ko. Aba, nananahimik ako rito ah. Yang anak mo yung pasaway kaya pinagsabihan ko lang. Hindi pa rin nakinig kaya napalo ko na. Hirap kasi sa'yo. Masyado mong pinalaking sutil kaya napakatigas na ng ulo. Hindi totoo yan. Mabait ang anak ko. Akala mo lang yun. Pero hindi pa rin sapat na dahilan yon para saktan niyo siya. Tapos nagpasa pa yung braso ng bata. Ano na lang sasabihin ko kay Kenneth pag nagtanong? Sabihin mo nadapa kasi malikot. At tinuruan niyo pa talaga ako magsinungaling? Alam nga namang isumbong mo ko, nanay mo ko. Nanay ko nga kayo. Pero kahit kailan, hindi niyo naman kami tinuring na anak ng kapatid ko. Kaya nga hindi nakatakataka na hindi niya na kayo kinakausap. Pare-pareho lang kayong walang utang na loob ng kapatid mong yon. Kung ayaw niya akong kausapin, mas ayaw ko rin siyang makausap. Ang hirap kasi sa inyo hindi kayo marunong makisama. Hindi rin kayo marunong tumanggap ng pagkakamali niyo. Kaya nilalayuan kayo ng mga kamag-anak natin eh. Lalo na ng mga anak niyo. Maswerte nga kayo kasi pumayag ako magbakasyon kayo dito sa bahay. Umaasa kasi ako na magbabago pa rin kayo. Pero mukhang yun ang pinakamaling desisyon na nagawa ko sa buhay ko. Hoy, Sanvi! Ano bang pinagmamalaki mo? Wala naman, di ba? Ito bang bahay niyo kamo? Sa asawa mo naman to, hindi naman sa'yo. Alam ko na siya yung kumumbinsi sa'yo na pumayag na magbakasyon ako rito. Ibig sabihin, siya talaga yung may gusto at sapat na yun sa akin. Wala na akong pakialam kung pumayag ka man o hindi. Kahit na ano pang sabihin niyo, ako ang asawa. At may karapatan ako sa kung sino ang gusto namin patirahin sa pamamahay namin. Kung gano'n pinapaalis mo na ako? Wala po akong sinabing ganyan. Pero kung uulitin niyo pa yung ginawa niyo sa anak ko, hindi na ako magdadalawang isip na palayasin kayo. Napakasama mo! Makakarating sa iba nating kamag-anak na plano mo akong paalisin sa bahay niyo. Di sabihin niyo, kilala naman nila kayong masama yung ugali. Kaya tignan na lang natin kung sinong paniwalaan at kampehan nila. Alam mo sana, hindi na lang kita pinanganak sa mundo kung sasagot-sagutin mo lang ako ng ganyan. Sana nga hindi niyo na lang ako pinanganak. O sana, hindi na lang kayo naging magulang namin. Bastos! Walang wada! Kayo po ang bastos at walang modo. Papadudot na iyak na lamang ako ng mga panahong yon matapos ang sagutan namin ni nanay. Hindi maaalis sa isipan ko ang mga masasakit din na salitang sinabi niya sa akin at damay na nga po doon pati ang mga anak ko. Bigla tuloy nagbalik ang alaala ng nakaraan noong mga panahong mga bata pa lamang kami ng kapatid ko at nasa poder pa nila kami ng stepfather ko. Unti-unti akong nagkaroon ng sama ng loob sa kanya. Galit at hinanakit at mas nadagdagan lamang yon dahil sa ginawa niya sa anak ko. Hindi nagtagal ay natuklasan ko na rin na hindi lang sinasaktan ni nanay ang panganay ko. Iniinsulto niya rin po ito at pinagsasabihan na anak sa labas. Hindi ko alam kung anong klaseng elemento ng kasamaan ang sumanib sa kanya para magawa ang ganong bagay sa sarili niyang apo. Pero isa lang ang sigurado, hindi ligtas ang mga anak ko hanggat kasama namin siya sa iisang bubong, Papa Dudut.
pinakasalan ka ng asawa mo, no? Bakit naman po hindi? Kasi may anak ka na sa una tapos hindi ka pa ganun kaganda. Mukhang naswertehan ka lang talaga o baka naman ginayuma mo si Kenneth. Nay, saan na naman po ba pupunta tong usapan na to? Baka masamain mo na naman sinabi ko lang naman yung nasa isip ko. Sana hindi nyo na lang sinabi, lalo hindi naman mabuti. Hirap sa'yo masyado kang matampuhin Hirap sa inyo, masyado kayong bastos at walang respeto sa akin. Ano sinabi mo? Ano ba kasing kasalanan ko sa inyo? Bakit masyado kayong mainit sa akin, Nay? Anak nyo naman ako, di ba? Bakit ganyan trato nyo sa akin? Hindi nyo na ako nirespeto sa sarili kong pamamahay. Dami mo namang tanong, nakakatamad sagutin. Siguro naiinggit kayo sa akin, no? Ano? Hindi, no? Kung hindi, bakit lahat na lang ng ginagawa ko masama sa paningin nyo? Siyempre, wala ka namang ginawang tama. Nahihiya lang ako sa sasabihin ng ibang tao, kaya ako na nanay mo na yung sumisita sa'yo. Ayaw mo lang kasi nang napagsasabihan ka kaya ka ganyan. Hindi naman kasi tama yung paraan ng pagsasabi nyo kung totoo man yun. Nakakasama kayo ng loob, nakakatroma. At hindi lang ako yung pinagsasabihan nyo na masakit. Kasi pati na rin yung panganay ko, dinamay nyo na. Tama lang naman na pinagsabihan ko siyang anak sa labas kasi yun naman ang totoo Hindi yun totoo. Kahit hindi ko kadugo ang panganay ng asawa ko, hindi ko siya kahit kailan tinawag at tinuring na anak sa labas. Tapos malalaman ko na kayo mismong lola niya, nakadugo pa naman niya, yung nagtatanim ng ganung bagay sa isip ng anak ko. Sweetheart, huminahon ka lang. Hindi ko na kayang huminahon. Lalo pat narinig ko mula sa nanay mo yung sinabi niya tungkol sa anak natin. Masyado ka namang apektado, Kenneth. Hindi mo naman talaga anak yung apo kong yun. Hindi mo kailangan angkinin yung hindi sa'yo. Para sa akin, anak ko na siya at wala kayong karapatan na pagsabihan ako ng mga bagay na yan. Hindi kayo nagpapatakbo sa pamilyang to, kundi kami ng asawa ko. At nakuha mo na rin akong bastusin kagaya ng asawa mo? Kayo yung unang nang bastos sa amin, sa asawa ko at sa mga anak ko. Kaya bakit kayo ma-offend sa pambabastos ko? Saka hindi ko naman talaga to gagawin kung pinatunayan nyo sa akin na nagbagong buhay na kayo. Pero hindi. Tingin ko mas lumala pa yung ugali nyo Alam nyo, sana hindi na lang ako pumahig na magbakasyon kayo rito sa bahay para makabanding nyo ang asawa ko at ang mga anak namin. Sana nakinig na lang ako nun kay Sanvi nung sinabi niya sa akin yung mga pagtatalo nyo nung umpisa pa lang. Umasa lang naman ako magkakabati kayong mag-ina. Pero kayo na mismo yung nagpatunay sa akin na hindi na yun mangyayari dahil sa ugali niyong yan. At anong gagawin mo? Paalisin mo ako? Bakit hindi? Ipamamahay naman namin to. Hoy Sandy, pagsabihan mo ay ang asawa mo. Pasensya, Nanay. Pero ayaw ko na rin kayo dito sa bahay namin. Napakasama ng ugali niyong mag-asawa. Hindi ko makakalimutan tong ginawa niyo sa akin. Sisiguraduhin kong masisira kayo sa mga kamag-anak natin. Subukan nyo lang. May kalalagyan kayo sa amin sa barangay. Ano? Ipapabarangay niyo ako? Oo, kasi paninirang puri na yung gagawin nyo. Ganun ba yun? Ganun na nga. Kaya kung ayaw nyong umabot tayo sa barangayan, wag na kayong gumawa ng bagay na lalo nating ikasisira. Naturingan pa naman kayong mas matanda sa amin, pero parang baligtad ang sitwasyon. Dapat kayo po yung magpakita na mabuti kayong ehemplo sa mga apo nyo. Papa Dudut, wala na ako nasabi ng mga panahong yon. Hinayaan ko na lamang na maglitanya si Kenneth para malaman ng nanay ko na sumusobra na siya. Tiwala naman ako sa mister ko na sa kabila ng galit niya ay kaya pa rin niyang kontrolin ang mga sinasabi niya. Sa kaayos na rin na malaman ni nanay na seryoso kami at hindi kami natutuwa sa mga ginagawa niya. Sa huli ay huminahon din kami ni Kenneth at pinag-isipan ang balak naming pagpapaalis kay nanay. Pero noong sumunod na araw ay siya na ang kusang nag-alsa balutan at napaaga rin ang pagbalik ng stepfather ko galing Ilocos Norte. Pagkaalis ni nanay sa bahay ay nakahinga agad ako ng maluwag. Para po ako nabunutan ng tinik sa lalamunan at pakiramdam ko ay makakakilos na ako ng maayos sa sarili naming pamamahay. Huwag naman sanang masamain ang mga kabarangay natin ito pero mahal ko pa rin ang nanay ko. Kaya lang,
Ayoko na siyang makasama ulit sa bahay namin lalo na at hindi pa rin siya nagbabago. Kawawa kasi ang mga anak ko pati na rin ang mental health ko. Sa kasalukuyan ay hindi naman ako nagsasawang manalangin sa Diyos na sana po ay hipuin ng mapagkalingan niyang kamay ang puso ng nanay ko para naman bumait-bait na ito. Kapag nangyari yon ay nakahanda naman akong patawarin siya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana'y mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories, and thank you in advance. God bless sa inyong istasyon at sa mga kabarangay natin. More power po. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Sanvi. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever!